Ako matawag sa iyo aron maminaw sa inyong programang mga kapnod sa kinabuhi. I will always wake up in the morning and as though I am empty. And listen to your program. Itago na lang ko sa pangalang Joanna. Just call me Joanna. Tagahuna Subdivision, Davao City. From Jonah Subdivision, Davao City. Years ago, nagbuwag ang akong papa o mama. 2 years ago, so and I, my mother and my father brushed my teeth. Tungod sa pambabae sa akong amahan, wa makaantos ang akong inahan. Because my father is very, very seasoned. That's why my mother can stop his feeling anymore. Gipalayas niya ang akong amahan. Yes, my father is get out of our house and don't save the grass. Yes. Pero bisag ingon ana ang akong amahan, palangga kay ko ato. But you know, to tell you honestly, Kalanday, my father is very seasoned. He loves me a lot. Abi na magmoran to. Ang mamay mong suliran na mo, Dolanday. I don't Dolanday. That's my problem. But there's many problem against me. Apan, What? sa kalit lang dunay kapton. Gamit tabon sa kong kinabuhi. But I can expect this thing to do. And this is the story of the stagnant of my life. Og ini ang naitabo. And this is what happened. And then, kaya lang ipo ang kabilisan. Dito ka na po ka ibita. Ayaw ko kinun na ibita. O sa ito ka, dalawan ang kwelyo ni mo. Dalawan ang kwelyo ni mo. Klaro kay lipstick, anak. Kaibaw ko lang kung kailan kong kilya. Lagom na, lipstick na. Dari mahapang babae. Hindi na ako lipstick basta ha. O sa gibuta sa lipstick. I love you, Harvey. Ayaw ko kaya na. Pero agad na ko sa kong mga amigo. Ayaw ko pa sa gilid. O sige, binuangan. O sa kinig. Ito man yung mong bulsa. O sa kinig lipstick. Isa kinigitan. Pagpot ka sa lipstick ko. Bongga. Lagi ka tanawag kikuha nga bayo. Pwede na alayat.
Tibak! Tibak ka, Flo! Sige, babae. Sige, babae, tawhanak ka. Ayaw ko pa sa gilid. Magbuot naman ino sa magbusulong kong tibak. Nasa kiyong pagkakasino pamatay. Magbuot naman ino ang busulong kong tibak na lalaki. Dahil ito kayo bugaliyok. Dahil Amin ang tibak. amin ang sulong. Sulong po na ko ha. Mag-upong talaga. Nagtibak na ko. Pagtanong ko ha. Pagtanong ba? Gibit ko. Kita na ba? Diba? O niya. Hindi ko pwede ko sa labot. Makita nga kong longkong. Ayaw ko na. Ayaw ulit kaya ang longkong kay mabunog. Di na namutamis. Nagawa na mo ng loko na. Budak ko, mali na mo mahulog. Wala ko lang sunod. Ayaw. Magbuta ka ako ng butangan ng lipstick. Lipstick, masama ko na. Manay, Chris. Kita kita yung mga lipstick na mga Lali tayo, anak. Sabi na po tayo. Mag-10 minutos, hindi ginilakay. Lali kayo, ano ka rin mga akang? Sige na mga tik-tik, aray mong kuya mga taga Manila. Anak, padola na. Okay, pero magkagayo naman ito kakay niya, oh. Lagsak na. Alam mo, sige mo gawin. Ay, alam na yung mag-away, men. Ha? Yung papa. Babaero na. Taon na naman ang papa mo. Adalit ka ng dakaw. Taon na naman naman. Awat-awat raw naman. Pagkagalit sa una ako kahit sabihin lang mo sa kasali kayo mo ng dala-dala ng tibak, ino din natin babae. Grabe ka niyo. Wala pala yung papa. Ayaw ba? Ayan, eh. Badorio. Ay, ibitan niya. Ayaw ko palayas-layas sa ibitan niya, ha? Ibalik ko yung gasto sa'yo pagpatagansang kayo mong gasto ni Marilansang rin ikaw. Ako may pagkaw sa mga panday sa una, ha? Ipaibot ko ni Haligay na. Ako ito kas panday, pero ako ang magkwartay ko ng kating loto. Ayan. Ayaw ba? Nausaray ka. Ayan sa'yo, papapulay. Ayan. Ayan. Mom, body. Taruga ka di dyan. Paano ba ito ka sa photo na? Ang binakong bag pala. Ayun na nagaw pa. Kailangan ako bulakaw. Kasagod ka lang mo ginahan, di namin magkasinap tunay. Pag pinadukay ka, rito bada na di mo ginahan. Ano mo ito? Di mo maputong gibuhat pa. Ano ka pilat si kasultian niya? Ha? Naunsa pa. Mamatay pa naging mong mama, wag ko ng binuha. Meron na ako naging mga kuna ko po. Ang masin ako nga pruweba sa imo. Ano mo gibinawangan si mama pa? Ang prowi ba o ang masakpan ka, lahi na. Wama ko na masakpan. Pariyan na po. Abel, basta pa na sa igdinsya, wama ko na nakita na ako gibuhat. Wala ako'y babae. Naman lagi yung lipstick kay mo, sir. Kung lagi, sinukas man lagi po. Pinukas ko eh. Mabuti mong design na ako, lipstick na ako cellphone. Ay, sa naman ang taon ba? Matanay na rin, demokrasya, maninasod na to. Hindi na lang ako di mag-vote.
pa. At hindi na ko kanto sa imo nga. Kasi Ay, naman ito nabagaw yung pa. batasan na ng imong ina. Pa. Ay, nabagaw pa. Bulakaw na ko. Ay, pa. Tana sa gawas yung bag pa. Mawid ka. Sige, magpalamig sa ko, anak. Timandi, palangga ka, tika, ha? Ayaw ka bala ka kay... Padalan dyan po tika kwarta, ha? Boss! Ah, Magpalamig na, boss. Tara, dito na sa stand, boss. Bugnaw ka dito, boss. Pinagin sa chicken, boss. Papa. Ayaw na padali lang ko ka, pa. padali lang. Gambay ka lang yung kahit. Gambay ka lang yun. Asa ka mo ito, Brad? Sa kwanda, ice tag, magmalamig, magkaka. Pinisag pa ka. Brad. Sabay. Lahat gamit. Dali sa dali. Asawa ni. Anak ka. Ayos ba, ay, ha? Ba't ano nag-ayos kayo mo bundok, ha? Pati na mo lang ko. Paano na-block kaya kong kiliga? Sige na ba ito na ko, ano? Pa. Sadyo mo itabot. Pa, ayaw pa. Pa. Beta, mo ito na kay Beta. Layak ko ako labot ni mo. Ma. Kung si Papa, ma. Alam ka matay. Asa si mo babae? Aglom-lom dito. Di ba ka rin sa bundok ka ni Beta na niya? Pa. Yun ang ako po, Papa. Pa. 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 Apa niya ko, anak? Ma. Pabalikan na to si Di Papa, pa. ma. Diday ko. Ma. Kabalo ba ka na? Katay mo papagrabe kayo kawat sinanggo. Baka kung gaito dako. Ha? Ma. Bisag sakpa na nga na babae mag-dinay pag yun. Wala ito to siya diri mo. Ole. Ha? Kanahan ka magkauban sa tao nga. Kanang white pulos. Siguro sa ating atikong istorya. Nga na aday. Tiguang na. Palakiro lang yapong kayo. Ano, ma? Gusto bitas Papa na Red bloomer kayo. Ha? Happy kayo lang. May pa man ang uban niya kay sauna sa pagkaulit sa pa man may padarit kayo pero dagit-dagit na lang mag-check. Kapan! Sabi mo malas, TikTok ka. Red bloomer kayo. Hindi ko na to si Papa, ma. Dili po dyan. Mama ba? Dili. O dili. Saan man kamura magkakanang ikapon di ha? Magsige magkagngangang. Mabalik ka na! Dayon, Ren. Di ba ito mauwi? Yung mauwaw. Yung gabi mo kagagam. Hindi ka dapat mauwaw kay... O pag yan nauwaw, si mong nangong nga pinagkatigadala. Nindot mo na yung Kapag ang puso ay hindi abin mo rin so makakita kay ko ni mo rin wala akong problema. Sinod ka? Oo. Na-enjoy ka ba? Sinuod mo lang? Ilan daw tagkuhan? Sine? Uy, kabalo ba ka? First, kala ko na nga, maway pagbalik na ko, sulod sa 15 ka tuig. Ano ko kabalik ko na lang Senny. Ang resayot din mo. Kinala ni mo nga, maglingaw-lingaw ka. Dalaga na magkakakaroon. Ano, dalaga na ko, wala na akong pala nga pakyas kayo. Well, sera ba ni kabalo magkuhan, sera ba ni kabalo magkuhan, mangita og lain, ba? Ay, sabali ka, Evita. Tawag kayo kung paon ko ikaw. Sinood ka, Ren? Kasi pagkadadaw ito nanog Senny. Uy, kinala kita nanog Senny, ha?
Pili lang kung sa gusto mo salada. Sige. Sige lagi. Sige. Red. Malo ka kung gusto mo ligo. Di ko gusto alang halong, Red. Gusto ko ka lang. Ay, hindi ko puto. Ay, hindi ko puto kayo para kugig ka buhit, Red. Red. Ay. Kasi may tao, hindi. Uy, tao diri. Ang mga tao, ako anak, nilakaw to. Doon na ka na day, anak. Anak ko, anak dalaga na akong anak. Isa ka buok. Mo, abay maganda ko ga. Para magugkag dili, anak. Salamat kayo, Red. Salamat kayo, Red. Sila makarahita sa... Ano sa mga ka? Babi, na-inlove yung kong sabutin. Ano na yun, ayaw ko yung dati. May paspas sa pagpitak sa mga sa ganyan yung palpitit. Gusto ba dito kung natumarsantol? Ayaw lang yung kayo. Parang ko kung santol sa kayo. May barang sa alis. Red. May barang sa mga kasing kasi. Asal, kuwasa ko kuwan, Red. Kuwasa ko tuwalya, Red. Ikaw nga nang sulat makalit panuktok, hoy, kung sa maning bataan ni. Ma, ako lang ba itong kitaran dua din? Tapos... Bakang, day, bakang. Ano ka kitaran dua diri? Tapos... Maring gabi ka ni mo. Walay... Magandang binibili. Nag-usa ka diri. Ikuan. Ilan mo? Kasi, ako ni si Ren. Ren. Nya, iyo sa rin, mama. Siya lang pautan Ako siyang keke. Anak, ayaw na. Hawa din. Anak ka. Kaya. Ako suka. Pag-internet ito, pag-internet. Day by day. Mama, ay! Unya. Sabi ko sa towel. Isang ginagawa mo agad kuto-kuto kay... Ano na kaya? Sige, ito kong anak ha. Bantog na di Guwapa ka ganak, guwapa mong kuko. Alang. Pero mas guwapa ka. Siyempre anak rin ako siya, mas guwapa yun ang mama. Pwede ba na ako lampurnason po to? Ako pasabot. Lampurnason ta ka. Dali. Come on. You want this? You want this? Huh? You want this? Oh, Di pa yun ko ikaw. Ibita. Di pa yun ko ikaw. Kalipay na yung... Ipagin ko ikaw kalipay. Red. Tila magkagantang o katakos o kakilo ay mo gusto. Gusto ko isa kanigo. Ay, di kita saan ko ikaw. Ma, pariha mo ni Papa. Wala. Imong amahan mo na ko Pangulo ka lidang. Nala ko day kasi. Mudibaos lang ko. Malain kita naon, ma. Mas lain tanaw ng tiguang lang nga. Tiguang to yung mga amahan, pero bata pa kayong babae. Ha? Ma, wala di ipag... Ayaw ko na, ha? Ayaw ko na. Ay, tubag-tubag, ha? Ma, Si Masag. Paong ko lang. Ay, na. ma. Di ko musugot kay mag-inana ka, ma. Musundo ka kay Papa. Ay, isa ka nga musulti sa ko, anak, ha? Anak ka. O, anak, panta ka. Ako aning kalipay, ako yung nagpakaon ni ma'am. Wakay katawan mo sulod na sa anak. Oh, ma. Ikaw nagpakaon na ako. Ikaw nag-uwi na ako. O, naroon na day. Ma, wala. Gipis ko rin itong tao. Atong pamilya gumot na kaayo. Ibong amahan mo ang naguna-unahan mo na nagkagubot sa itong pamilya. Yan mo sundog today ka, ma. Di bawas lang ka. Hindi ko gusto nga masamakal niya akong pagkatao. Ano man day, ano day kong tigulang, dili lami. Hilak niya. Ano ni mo, ma? Kalaw na yung mata kasi kaguna-una sa buha. Ano ni mo, ma? Masulpan niya problema, ha? Wala pa ito masulban ng dili. Matakakuha. Nalipay ka. May pagmulayan. Layak ka. Layak. May noon, wala na magsabog-sabog kinabuhi. My life. Nagdala ko buwakan na palang kanimo.
My life. Pasensya na kamay naman. Nakadadungog sa gawas, my life. Wala ba yung magulang ko na? Very good. Ay, nasa pa may dugaya na to. Ang gulat na diri, my life. Marag may ikaw ko kay anay mo talaga. Wala na, nilayas na to siya, my life. Mo ba? Kami magtsuha gini mo, my life, boy. Nag-gym ko. Nag-gym, gini ka, my life. Wala ba tayong mga hot guys dyan? Siyempre, ikaw. My life. O ba kagiigangan? O ba kagilimutan ba Nga naman, nga naman. You're so hot. May life, pinanay ko kasi mo. Nagulma kayang imong abs mo to sa my life. Ang pinatunog ko. Sa tunog. Pagkalaw mo, dulot di mo sa akong kasing I love you. I love you. I love you, Horot, my life. Ikaw na yung bahala mo. Budget, alam, my life. Dumagi gamay. My Dumagi gamay kay Dina. life. Gusto ko pala itong cellphone na may TV. Wala problema na, my life. Tagaan. Unta kang tata. Sila kasan. Kapoy na kasi paminaw ng hila. Ma, Okay. paminaw mo. Paminaw sa mo. Ang saman. Mo-abroad ko. Kung di mo magbalik mong duha. Ay, mamatay. Bakit? Hoy! Waka kilati ko, Lord Diana. Ang ibong inahan. Nagdidong-didong na sa kaloon ng tao. Dahil mga lukot ang kundot, anak. Manood ka. Kaya nalito na kang tao. Nagkakamag at babae. Malibaon lang ko. Tanawa, dahil ikupasyon. Lagsi kay Batados man. Ayos na, buto-buto, pastilan. Pastilan ni mabahaga ka ito. Ikaw, kaya na katong akong kumpare na si Don John. Kaya na ka, kaya asawa, sigurang ina mo, buwan ka na na. Kana si Paridondo, lugar ko lang, bigabili na lang, masukay. Isok-sok mang sanina at sa botsar rin na dautan. Ako, busutsin natin sinuon. Ikaw, magpapalamasali kang ulan, magpagay ulan. Tama na ba? Ako kasi nga sigawan. Kadagi mo binahan. Masigig palalaki, lood na kayo. Pamina niya. Load ka, kaya pagkakuha pa kayo. Ay, pamina niya mo si Ann Cortez ka. Ay. Pinagtawin mo, Yul Pascual ka. Ay, ikaw mo na ako si Chapuset na. Ikaw, marang katong naman tayo kantito. Wala. Pwede ka na buhay na. Yang gusto ka na patay na ako, buhay pagod. Saan? Tama ka niyan! Ina, matama na. Ma-abroad ko! Hindi naman ka mo magbalik, ma-abroad ako! Pabrod ka, ulit pa tayo. Ayan, kapag kinakawa, hindi na na. Anak, sa ibang pag-abroad pa yan, sabi ako perpem para sa'yo. Dili! Naulunan pa ko, che. Kadile. Daun, pwede ka. Pwede ka. Tama na, ma! Ma! Pabalik na mo pa! Maloyin na mo sa kuwama pa. Uy! Nakapaso na si Buya sa Manila. Ato na ito sa Lolita. Pagsatansa na lang ang relasyon. Ato na ba ito sa Ren? Ato na ba Ren? Bukay ka yung kay Ma. Kung di na lang ako tawag-unta kong mga babae kay mapuno niya itong sala din niya. Ako tawagan si paring dugdug, be. Pre, hello, pre, may babae ni Santa Pre. Nataluyan pag yun na ang hilan. Pagabot ako sa airport,
Gisundo ko pagbalik nilang duha. Kung nagbalik ang akong ginikanan. Gihimo na kong sakripisyo ang akong kaugalingon. Isa tanaw na ako. Kung di ko sila mag-uli. Siguro dawato na lang din ako. Kung sa dangatan. Panalipay ko, Dolanday. Nagbalik ang akong ginikanan. O ako kabalo kung tinudan na iba ilang pagbalik o ginapugnan lang ko nilang ang mulakaw. Ang panalipay na lang po ko, pasabot niya na gimahalgit ko nilang duha. Ug ako ang imong simbolo sa ilang paghinigugmaay. Dolanday, daghang kayong salamat. Pakitukar na lang ko sa paborito sonata sa akong inahan. Hanto din na lang. Inyo suwat magtatampo. Lawan na. After long enough of being alone,